Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single sister. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 Illegal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Z's of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo, sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nagpapakita eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jeremy na parang pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako kasi.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound kung minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. Hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? ano yan? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip na mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige. Tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulad, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo. Suko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG. As in, super. Back ganun. Secret File. Inutusan ko si Jowa bumili. Pero ayoko nang umulit. Hi DJ Rocky at DJ Jello.
Itago niyo ako sa pangalang Yappy. At ito, ang aking SPG. As in, super. Backgammon. Secret file. Isang araw, ginutom ako. Kaya naisipan kong magluto. Inutusan ko ang jowa ko na itago na lang natin sa pangalang Sakuragi. Sabi ko sa kanya, "Babe, bilhan mo nga ako ng keso. Magluluto ako ng spaghetti." That time, wala siya sa bahay namin. Umuwi sa kanila. I-reimburse ko na lang din yung bayad pagbalik niya. So ang ginawa ko, inihanda ko yung ibang ingredients sa pagluluto ng spaghetti. Yung pasta, spaghetti sauce, hot dog, at iba pa. Cheese na lang talaga yung kulang. At pagkatapos ng mahigit kumulang na 1 oras, naluto ko na ang pasta and spaghetti sauce. Hinalo ko na yung sauce sa pasta. Pwede nang kainin. Mainit-init pa. Kaso, ang tagal ni Sakuragi. Luto na ang spaghetti. Wala pa rin siya. Wala pa rin yung keso. So, minessage ko siya. Sabi ko, "Asan ka na? Kailangan ko na yung keso." At wala pang 5 minuto. Dumating na si Sakuragi sa bahay. Dala-dala ang keso. Pagtingin ko sa dala niya. Keso naman yung nabili niya. Pero, ibang klaseng keso kundi kesong puti. Kesong puti. Siyempre nagalit ako. Sabi ko, "Babe, ba't kesong puti? Hindi ko naman yan maisasahog sa spaghetti. Dapat ang binili mong keso, yung kesong dilaw. Ano ka ba naman?" At ang sagot sa akin ni Sakuragi ay, wala na kasing ibang keso na available, babe." Naggalit ako, DJ Rocky at DJ Jello, dahil hindi nasunod ang kailangan kong recipe. Sa init ng ulo ko, hindi ko namalayan na ang tagal ko nang nagtatalak sa kanya. Halos naungkat ko ang mga naging away namin nung nakaraan. Kaya nagulat na lang ako nung bigla niya akong kinabig, dinakma at hinalikan sa labi. At dito ako biglang natahimik. At maya-maya pa ay nagtatanggalan na kami ng kung anumang nakabalot sa aming katawan. Halik to the left, halik to the right, halik to the up, halik to the down. Habol hininga, pawisan ang mga panga. Hanggang sa inihiga niya na ako sa kama. Kinuha niya ang mangkok ng spaghetti sauce at tinikman niya ito. Pagkatapos ay lumuhod siya sa akin. Kaharap ang aking pechay. At dahan-dahan niyang sinimot, sabay sausaw ng dila niya sa spaghetti sauce na hindi ko pa naihahalo sa pasta. Mga ilang minuto niya ginawa yon hanggang sa tinapatan ko ng carbonara ang spaghetti sauce niya.
Ang ending, nakain namin ang spaghetti na walang kesong dilaw. At hindi ako pumayag na isahog ang kesong puti dahil hindi masarap yon. Pero, masarap. Masarap ang ginawa ni Sakuragi sa akin. Kaya bawi na rin siya sa atraso niya. Sa dulo, mukha tuloy akong nagkaroon ng menstruation. May mga bakas pa ng spaghetti sauce mula sa nakatubong petchay. Yun lang naman. Yun lang ang maibabahagi ko para sa ating mga kabisyo. Kaya alam nyo na mga guys, pag mainit ang ulo ni Mrs., daanin ninyo sa sunggab, halik, at paglalove sa kanya. Tiyak, tanggal ang angas niyan. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Yappy. At ito, ang aking SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Talaga? May ganun. Mamaya na, mamaya. Comment, dude. Mabilis lang yung bago mag... That SPG as in Super Pack and Earn Secret File was shared to us by Yappy. Si Yappy na uminit ang ulo kay Sakuragi dahil hindi nabili ang tamang keso na pinabibili. Imbis na kesong dilaw, kesong puti ang nabili. Saan masarap ang kesong puti? Pero, hindi siya okay na isama sa spaghetti, diba? Oo, hindi. Hindi siya blend. Hindi masarap. Hindi masarap yun. Sa pandesal, tama, masarap yun. Tsaka kahit papakin mo, okay din naman. Yes. Para sa akin, ha? Pero yung isama sa spaghetti, hindi talaga. Totoo. Minsan talaga may mga lalaking hindi nila alam talaga kung anong nangyayari sa kusina, no? Totoo yan, totoo yan. Pero may mga lalaki din naman na magagaling sa kusina. Yan. Yan. Magaling sa kainan. Yan! Pero, in fairness naman sa galing ni Sakuragi, kaya pala niya na amuin ang tigreng nagagalit. I think may mga lalaki talaga na sobrang eksperto pagdating sa galit ng kanilang mga partner. Oo naman. Bigyan mo nga ng example lang mga kabisyo natin out there na paano ba sumuyo ng isang babaeng nagiging tigre o leon? Huwag mong sasabayan. Huwag mong sasabayan yung galit niya. Huwag kang magtatanong ng basta-basta. O yun, kasi nakakadagdag yun ng galit eh. Tanong ka ng tanong. Diba? Totoo yun Una, wag ka magtatanong sa taong galit at babaeng galit. Kunwari, ganito ang eksena. Ba't yan yung binili mo? Bakit hindi ba ito? Ba't Diba? hindi ba ito? Yan. Tinatanong mo ba ako? Gusto mo magsuntukan na lang. Di ba? Huwag mong tatanungin. Huwag dadagdag yan. Yung tatanungin mo na okay ka pa ba? Mali ba ako? Kaya nga hindi okay yung tao kasi nga may something. Huwag mong tatanungin. Kung baga given na meron siyang samaan ng loob sa'yo. Tama. Kalmahan mo lang. So paano? Iisipin mo, ano ba yung yun ang unang-una mong gagawin. Ano ba yung naging error ko? Ay, taray Yan! Kailangan naalamin mo muna yun. Ano ba yung naging error ko? Bakit biglang nagbago yung mood? Ano ba yung huling-huli kong ginawa? Biglang nagbago yung mood niya. Kasi ganyan na mga babae. Kapag may naging error ka, biglang magbabago yung mood. Oh, bakit? Ano nangyari? Ewan ko sa'yo. Wag mo akong hawakan. Ayoko muna ng kausap.
Parang okay tayo kanina, di ba? Siyempre, yung mga lalaki, manhid, di ba? Insensitive, di ba? Na parang okay naman tayo kanina. Ang sesya natin, nagluluto tayo ng spaghetti. Hindi mo pala alam, kesong puti pala yung pagkakamali mo, pare. So, kalmahan mo lang. Kalma mo lang, isipin mo muna, ano ba yung naging error ko? Bakit biglang nagbago yung mood niya? Malalaman mo yun, lalabas sa babae yun eh. Magbibigay naman siya ng mga hints eh, di ba? Na, wala talaga. Ilang beses ko nang sinabi, hindi talaga marunong makinig. Ay, ano yun? Tsaka wag kang matataranta. Eksperto ka dito. Tsaka wag kang matataranta. Baka naman isa lang yung problema ninyo. Iba naman yung tinatopic mo din. Wala naman ako ginagawa masama. Hindi naman ako ng bababae. Ano ba babae? Iba yung problema. Patay, yari ka. In fairness naman yung insights mo, dude, no? Pang-ekspertong level, no? Di siya pang bano eh. Pang-eksperto Oo naman, syempre. Kumbaga, napagdaanan mo, no? Na yung iba yung iniisip mong error dun sa error na iniisip ng partner mo. Huli ka tuloy. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gustong magbahagi ng kanilang mga lusot o kaya lambing o paano nila tinitame ang mga wild boar o kaya mga wild tiger or lions. Ayan. So, share nyo na sa amin. O kaya nagiging dragon nga, sabi nila, diba? Pag nagagalit. Share nyo na sa amin kung ano yung mga tips and tricks ninyo and ano yung naging situation ninyo. Baka nakaka-relate kayo. So, share nyo po sa amin yan, Raketera or Titan Jello sa Facebook pages namin. So, abangan po namin ang inyong mga komento sa aming pagbabalik. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pagner Secret File. Kayo. Kung nandyan na kayo, edi syempre, ibig sabihin yan, nandito na ako para mamigay ng limpak-limpak na pabuenas sa inyong lahat para sa Bingo Plus Pabuenas! So, eto na nga guys, kasama niyo po ang Basa Princess DJ Raketera para magbigay ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Ang kailangan nyo lang gawin ay sagutin ang question of the week. So, ibibigay ko na agad yung question of the week at ipapakita ko nyo rin sa inyo kung ano yung mga pwede ninyong mapanalunan. So, ang question of the week natin ay... Ano ang pinakalutang moment na nangyari sa'yo? Ano ang pinakalutang moment na nangyari sa'yo? Ang may pinakamagandang sagot at pinakalutang na sagot, siya ang buwebuenasin ngayong gabing ito. So, ako, share ko lang sa inyo. Ang pinakalutang moment ko na nangyari sa akin, ito na, nung naging nanay na ako. So, ito po, real life, true to life story ito.
So, bandang January, may invitation ako na pumunta sa isang event. So, sinama ko yung asawa ko. Sabi ko, mark mo yung calendar mo. Ito yung date na to, ganyan. So, ngayon, papunta na kami sa event. Nakatawid na kami ng expressway. Tapos, papunta na kami mismo ng event, Makati. Tapos, chinek ko ulit yung message sa akin. Hindi pala yun yung mismong araw ng event, kundi bukas pa. Kinabukasan pa! Kaya sabi ko sa asawa ko nun, sorry, hindi pa pala ngayon yung event. Tapos tahimik lang siya habang pinipigilan niya ang lahat ng mga thoughts niya in his head. Bakit? Alam ko na nagpigil siya kasi normally may sasabihin yun pag ganun. Pero dahil nga nagka-postpartum ako noon, hindi siya nagsabi ng mga masasamang words. So yun, that is love. So yun lang. And guys, syempre para manalo kayo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus, dapat po ay naka-follow, naka-like kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila. Alright? So dapat naka-like, naka-follow kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila. So dapat sa Facebook po ng Love Radio Manila, ha? Wala po tayo sa TikTok ngayon, pero sa Facebook page po ng Love Radio Manila, nandun po ang labanan, nandun po ang paambon ng Buenas. Okay, so ito yung mga pwedeng mapanalunan bukod sa 500 pesos. So, merong jacket! Diba? Meron na ako long sleeves, tapos may jacket pa ako. Ganun talaga, kasi lamig na lamig ako ngayon. O, see? O. Meron din tayong notebook na pwede ninyong sulatan ng inyong pinakalutang na moment. O kaya, pwede nyo sulatan para hindi kayo maging lutang. Kasi mahalaga pa rin na nag-take notes kayo. Also, eto rin na pwede nyo mapanalunan, umbrella na pwede nyo pong gamitin ngayong tag-ulan, especially ngayong tag-ulan. Pero pwede rin tong gamitin tuwing tag-init. Meron din tayong towel. Ayan. Diba? Pag nag-pickleball ka, ito pwede mong gamitin. Taray, pickleball yan. And, syempre, kung may notebook ka, dapat may ball pen ka. Charot. Ball pen! Ayan. So, from Bingo Plus, lahat ng yan. So, paano maka-avail? Guys, para buenasin kayo, dapat naka-like, follow kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila. Dapat dun kayo nanonood ng Bingo Plus Pabuenas. Oo, kasi currently dun po ako naka-live ngayon. Dito ako naka-live. Actually, naka-live ako sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila. Pero, titingin kami ng sagot sa Facebook page ng Love Radio Manila. At ang may pinakamagandang sagot, siya po ang mananalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus na ipinakita ko po sa inyo kanina. So again, para maging valid po ang inyong entry or comment, dapat po naka-like, follow kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila at huwag niyo pong kakalimutan na dapat nakapag-download po kayo ng Bingo Plus app sa inyong mga cellphones. Okay? At bisitahin niyo po ang www.bingoplus.com. So eto na, meron na tayong kabisyong bumuenas. At ang kabisyong bumuenas natin, ito po yung sagot niya. Ang pinakalutang moment ko, yung naging college student ako, sumakay ako sa jeep, pag abot ko ng bayad, sabi ko, kuya, pa-load. Bayad pala, papuntang school. So yun, sana manalo po ako ngayon. Araw ko po sana ngayon. O yan. So congratulations to our kabisyo, Christine Rivera! Christine Rivera, nanalo ka ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Kaya naman sa mga kabisyo natin out there na hindi man pinalad na manalo ngayong gabi, huwag kayong magalala kasi parang every week naman ay nagpapamigay kami dito ng 500 pesos and merch items mula sa Bingo Plus. So buwenasin ka talaga, tito. Basta kasama mo lang ako at saka tumuto ka lang palagi at huwag kakalimutan para maging bingonaryo, bisitahin ng www.bingoplus.com. So once again, this has been your Basa Princess DJ Raquel Terati, kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Bye guys. This is Bingo Plus Pabuenas.
Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Gora. Good evening mga kabisyo sa lahat po ng mga natutok sa atin ngayon mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Maraming salamat po sa pakikiisa sa aming programa ngayong Sabi nito, pakikiisa. Nangangampanya ka ba? Nakita mo agad yung mukha ko. Pakikiisa. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo at nakiisa. Dumalo at nakiisa sa aming programa ngayong araw na ito. Naway nakatulong po para sa ikabubuti ng ating pamayanan. Diba? Duda lang mo, bagay ka na sa ganyan, ah. Tignan mo itsura mo, para ka talaga ng kampanya. Ay, no. Good evening mga kabisyo sa lahat po ng mga kabisyo natin. Kamusta po kayong lahat? May, good evening. Tasha, good evening. Tin Rivera, good evening. Alexander Ando Hidalgo, good evening sa'yo. Christine, ayan. Hello po.
Lee, good evening. Magandang gabi sa'yo. Parang itsura ko pang NBI. Para ka nang huli ng mga mga NBI. yung mga ano tawag dito? Mga fake products. Yeah. O kaya parang ikaw yung mga nanghuli ng mga dude, yung mga nangre-raid. Yan. Uy, hello Lee. Ayun, no? Jane. Hi kay Tinay. Kaya ba title ang name mo dyan? Kasi Alam mo kapag, apaka-blooming mo po. Ganun ba yun? Hoy, sino daw may orange? Bakit nakadate ka din na? Orange bucket? Ano yun? Ikaw ba yun? Ano yung orange bucket? Ako ba yun? Ay, yung picture namin. Si Sir Kevin yun. Si Sir Kevin, lagi siyang kumukuha sa akin pag may hosting events ako. Wala, hindi ko alam yung orange. Wala akong maalam na. Hindi siya orange bucket. Sa ano yun? Electric Garden. Diyan sa BGC. So, yun yung pinunta namin kanina. Tapos, nag-picture kami doon sa restaurant nila. Pero, hindi talaga yun yung tinrabaho ko doon. Kundi, basta, it's a very special event for a very special client. Yan. A private event. I like it. Yeah. Basta kung saan tayo magkakapera. Yes! Oo. Kahit di tayo mag-host. Charot! Kahit di mag-host pa. Kahit yung makikipagkwentuhan ka Oo, lang. pero may ganun talaga. Kung kailangan niyo po ng kausap, nandito po si Tito Chelo. Ay, nako. Ganda rin kasi may mga private event, hindi na masyado pinupost eh. Pero masaya yan kasi ano yan eh. Nandiyan ang times 10. Times 10! Masaya times talaga. 10, times 20. Si May daw ang may ka-date. Si May pala. Sino yung orange bucket? Di ko alam yan eh. Orange bucket, di ba parang yan ang mga shrimp? Di ba? Para mga seafood. Tama ba? Sarap kaya kumain din dun. Orange bucket. Sino ka-date mo dun, May? Nagsisimula ba sa letter B? Brian. Si Brian. Ang apelido. Okay. Ayan na, may iniwan na tula. Uy, dude, game. And super Pakanorn secret file ng ating kabisyon na si Yappy. Si Yappy na merong sakuraging jowa na hindi nakabili ng tamang keso. Imbis na kesong dilaw, kesong puti ang nabili at nauwi ang lahat sa isang malupet na mukbangan ng spaghetti na pinaghalo ng carbonara. May carbonara pa doon. Hinalo? Hinalo, oo. Pero enjoy naman daw. Kasi sabi nga nung iba, pag talagang solve na solve ka, ang tawag doon, mesherep. Masarap na. Hindi, mesherep. Masarap? Yeah. Wait lang, ang awkward pala pag sa lalaki nang gagaling, no? Masarap. Mesherep. Masarap. Ang sarap-sarap ng spaghetti. Ano ba reaction pag mga lalaki? Parang, kunwari sarap nagkwentuhan kayo, Ganon. nagkwentuhan kayo ng mga kapwa mo mga lalaki. Oo. Tapos, nandun na kayo sa moment na, ay, bro, sarap. Paano nung sinasabi yung ganong feeling? Hindi kasi kami nagkukwentuhan ng ganun eh. Kasi ang mga babae lang naman ang detalyado talaga. Ang sarap talaga kasi ang laki ganun. Kami mga lalaki parang pare okay. Okay lang, ganon. Okay, ganun. Wala na yung parang, Sa solve, ganon. Sa babae kasi sinasabi yun. Oh, syempre. Tapos, from the very beginning up until the end. Oo. Pero depende yan. Depende. Depende sa naging partner, Yes. depende sa naging kasalanan sa'yo. Diba? Depende din yung mga detalye yung pabibigay mo. Kung sinaktan ka, ay sasabihin mo talaga, no holds barred. Ay, grabe yun. Hindi ganun kabango. Ganun.
Salaula! Salaula! Walang kwento. Diba? Mga ganon. Tama. Hindi. Kami mga lalaki, hindi. Tingin ko lang ha. May mga iba, siyempre, parang ang sarap talaga. Ganun. Depende sa lalaki. Depende sa lalaki. Pero kasi ang mga lalaki hindi masyado detalyado. Pare okay, ayos din. Ganun. Nag-uusap ba ang mga lalaki tungkol sa mga toyo at pagiging dragon ng mga partners? Yan, oo. Nag-uusap yan. So ano normally kwentuhan ng mga lalaki sa ganyan? Pare yung asawa ko, grabe magtuyo yun. Mga ganun. And then normally, ano yung sinasabi ng mga ibang barkada o brother? Wala, ganun din yun sa akin eh. Ganun. Pero tinatawanan lang, ganon. Oo, tinatawanan lang. Hindi kinukutya. Hindi naman, huwag mo na kukutsain, pangit din yun. Yun ang magkukos ng away eh. Sa bagay. Siyempre, totoo asawa naman. mo yan eh, di ba? Asawa mo pa rin yan, partner mo pa rin yan, girlfriend mo pa rin jowa mo pa rin yan, di ba? Dapat respetuhin. Respetuhin, oo. Mahirap. At bigyan ng magandang imahe pa din sa ibang tao. Yan. Huwag niyong sisiraan. Totoo yan. Kung bongangera, hanggang doon lang yung kwentuhan. Yan. Tapos wala nang ibang mga side comments nasaktan nga ako ganyan. Totoo yan. Wala nang masyadong ganon para hindi na maglaglagan. Totoo. Kung ano yung mga issues ninyo bilang magjowa, dapat i-resolve niyo yun ng bilang magjowa. Hindi na lumalabas sa mga barkada. Tama. Unless super close ng kaibigan na parang kailangan mo talaga ng advice. Tama. Feeling ko ganun siya. Tama. At anyway, dude, eto na ang kabisyo nating nagkomento sa ating SPG Secret File ngayong gabing ito. Sabi ng kabisyo nating nagmamahal kay Titan Jello na itago natin sa pangalan. Tintan. Ang tip doon bilang babae, dapat makilala talaga ng partner ang love language. Kung sakaling nagmamatter talaga sa babae ang pagluluto at kailangang masunod ang recipe niya, mag-research din siya pag may time. At ang maganda rito, ekstrahan niya na. Kung ang keso lang ang pinabili sa kanya, dagdagan niya ng milk tea, kape o comfort food kahit wala pang pinabibili sa kanyang iba. Kasi ang pagkain ay may natural na paraan para makapagpalamig ng ulo ng kahit sino. Advance mag-isip, no? Oo eh. Pero alam mo dude, feeling ko helpful din talaga na yung partner mo yung umi-extra. I mean, hindi umi-extra ng dumadami pa kayo ha. Kumbaga, umi-extra ng kung ito yung pinabili niya lang, parang, ay hindi, dagdagan ko ng ganito, baka magustuhan niya rin to. Yung naiisip ka pa din niya kapag nasa labas siya, na kahit ito lang yung pinabili niya, bibilhan mo pa rin siya ng something para sa kanya. Feeling ko may bonus points, bonus pogi points ka dun sa girl pag ganun eh. Sa bagay, pwede, no? Kasi yung nanay ko, inutusan ako, pinabili ako ng ganyan. Bili ka keso! Bumili ako ng mga kailangan, iba. Wala ka talagang kwentang bata, wala na nga tayong budget, bumili ka pa ng ganyan! Wala na mga tayong bigas! Bumili ka na naman ng ganyan! Ba't kasi inuuna mo yung iba bago mo bilhin? Diba? Dapat unahin mo muna yung pinabibili bago yung iba. Ang masakit doon, nabili ko lahat ng gusto ko. Yung pinapabili, hindi. Kaya siguro talaga sakit ng ulo ng nanay mo sa'yo, no? Pero at least, di ba, nagbibigay ka naman ngayon? Oo naman. Minsan yung sakit ng ulo, okay lang eh. Nagbibigay tayo sakit ulo pa rin. Hindi, basta hindi mo siya mabibigyan ng sakit sa bulsa. Yan! Pwede. Diba? Ganun din dapat sa partner. Oo. Dapat sinusunod mo. Oh, paano yun? Sinusunod mo. Pag mali ka, tanggapin mo. Tama ka, mali ako, gano'n. Oo, ganun. Dapat aminado ka. Aminado ka lang. Ay, paano kaya kung gano'n, no? Pag sinabihan ka ng partner mo, di ba kesong puti yung pinabibili ko sa'yo, hindi kesong dilaw? Yan. Ang sagot mo dapat, tama ka, mali ako. Alam mo, parang pili ko na wala masasabi, ay! Wala na. Parang ginawa na sa akin yung asawa ko. Tama ka nga, no? Mali ako, ganun. Oo, tama ka, mali ako. Oo, mali ako. Gano'n. Ang ganda nun. Ang ganda nun. Aminin mo na agad. Oo, tama ka, mali ako, sorry. Anong pwede kong gawin para maitama ang mali ko? Yan!
Ganda nun. Ganda yun. Gamitin mo yun. Gagawin ko nga yun. Nang babae ka, di ba? Tama ka, mali ako. Nahuli kita, di ba? Tama ka, mali ako. Dude! Hindi pwede yun! Huli ka doon! Nahuli kita, may iba ka. Tama ka, mali ako. Sorry. Pero alam mo, pag ginawa mo yun, Oh. tatamaan ka talaga. Ibang tama yung mangyayari sa'yo, dude. Pag ginawa mo yun. Hindi sa lahat ng pagkakataon applicable Pwede. yun. Mali pala. Mali pala yun. So, hindi pwede yung pag sinabi sa'yo, nababae ka, mali yun. Mali. Hindi. Dapat din sa mga bagay lang na, oo, tama siya ka, mali ako. Dapat babalik ta rin yun eh. Oo. Nang babae ka, mali ka, lagi akong tama. Ay, hindi kayo magkakaayos yan. Pag ganun, dude, di kayo magkakaayos. Mali, Ako na mali yun. nagsasabi sa'yo, kung babae, tapos ganun yung sabihin mo, ay, hindi. Basta wag kang aamin. Yun ang Outside, di pinakamaganda. ko lambu ka dun. Basta wag kang aamin. Yung damit mo nun, nasa labas na ng gate nyo. Wag kang aamin. Anong ba't hindi ka aamin? Pag nahuli ka, Saan ba to? Ano na pinag-uusapan natin dito? wala, yung Quezon Dilaw. Ayaw kasi inyo. Nasa Quezon Dilaw lang tayo, ha? Baka mamaya mapunta sa Quezon natural yan, ha? Ay, nako. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Rated SPG Top Secrets. Tawag na sa aming Viber number. 0916-529-5595. Mamayang alas 11, magtawagan tayo para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama,
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Chicken, chicken. To, pick. Oh. Okay na ako. Okay, go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon.
Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang perang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Wala. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not witty. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo.
Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang
squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulad, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Boys. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep! Alright! Short side, light on your side. Paldo, may mali. Ay! Ay! Uy! Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa palip-parait Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding!
habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinig rice pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inuubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil doon, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw kawak. Ganyan naman. Ay, yung magawa din sa'yo. Yay! Pinakamasarap ko hawak sa lahat. CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal Wala ka sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan.
Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nangingilit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano pa? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon,
Ay, pangit, sasabihin ko isa pa. pangit, ulitin natin. 'Di ba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin aha. isi-save yung sarili natin, 'di ba? Ganun siya. Oo. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Aha. yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, Malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Oo. Trending. Kaya Trending talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Mhm. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka Naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam Oo. na sila. Tama. Oh, so dapat start them young, let the home be a safe space to Oo. discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. Oo. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung Oo. facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our Yes, country. oo. God bless the Philippines. Oo. Laban lang mga kapwa kababayan. Correct. Oo. 'Di ba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, di pulihin mo na yung travel. Meron ka na correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Puna ng computer na mataba yung likod. At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, gano'n. Diba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng... correct. Yung budget, Totoo, magkano bang... Mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. If you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas mura. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo. Sinong magulang yan? Wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan dahil hindi nila nagawa. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak, nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang, at debut to hindi 42, wishes for 18. So 18 candles, So 18 yung roses. team is 18 18 pa rin, di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, di ba? Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magta-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinubsubginan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no?
Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Okay. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra, eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot.
kayo mga babae masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan. Pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerate.
Yes, start na po. Maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po. Maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Sagittarius, hello sa'yo. Elsie, Luella, Pellegrino. Good evening. Tashang, Anton Earl Kison. Ayan. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Good evening. Coffee lover! I miss you so much. Alam mo ba, coffee lover? Ito, may kwento lang ako sa'yo. Sobrang one time, nagmamaneo ako, naisip kita bigla. Sabi ko, kamusta na kaya yung listener namin na si coffee lover? Tapos, sabi ko, hindi ko na siya, nakakausap or na nakikita. Si Coffee Lover nandyan ulit, no? Nanonood Coffee ulit. Lover! Nagbago na siya ng pangalan. Ano ng pangalan? LC04. Parang Land Cruiser lang Land Cruiser version 4. Wow. May ganun ba? May Land Cruiser version 4 ba yun? Temu version. Na-order mo sa Temu version. Shout out kay Lee Carlo. Happy birthday. Hi kay Good evening. Rachel. Hello, good evening. Na po ba to? Gusto mo ma'am, papatay muna natin yung live ma'am. Gusto mo ma'am? Okay lang po. Ayan ma'am. Ma'am, good evening. Ako po pala ang inyong lingkod, si DJ Titangelo. Kasama po natin dito ang napakagandang dilag. Tapos bigla lumaki yun. DJ Rocky. Yan, si DJ Rocky po. Thanks, ma'am. Ma'am, familiar po ba kayo sa aming programa? Always po. Always. Ma'am, alam niyo po ba na every Friday, SPG tayo? Hindi po. Okay, pero Gusto niyo po ba mag-share ng SPG or usual or ano po ito? Ito po ba ay sikretong galing sa puso na hindi Actually, katatawanan? wala po kung SPG secret eh. Okay. Ang akin lang po eh. Sige. Parang something advice. Pero kayo ma'am may naman, nasa legal age naman po. Kasi you sound so young ma'am Ganito yung mga target ni Jello Takot na naman. Target na talagang entertain yung call. Nagkalinawan lang tayo. Hello ma'am. Yes po. Ready ka na ma'am na magbahagi ng iyong kwento? Ready na naman po. Okay. Gusto mo lang ng advice ma'am at makikinig sa'yo, right? Yes po. Left. Okay. Sige po ma'am. Pisahan na But po na. don't Ano po ma'am? judge in Oh, ma'am. order my Yes, ma'am. Hindi ka po namin husgahan dahil ang aming programa ay nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. Ito po ang programa sa radyo na hindi ka husgahan, bagkos ikay pakikinggan. Okay po. So, starting po tayo na... Hindi, ma'am. Mamaya na po, ma'am. Hindi pa po tayo nag-start, sorry. ma'am. Wala pa po tayong on air. Okay, standby lang po kayo, ma'am. Maraming salamat po. Okay po. Okay, thank you. Good. Game na tayo. Pero LKNP muna tayo. Ako nga pala, alam mo dude, ngayon ko lang nakita na may LKNP pala tayo. Huli ka ba yan o talagang nanalo siya? So, ang kailangan daw pala nating tulog kapag young adults tayo, 7 to 9 hours. Paano kung 4 hours na yung tulog? Paano kung 3 hours lang? Paano kung 3 hours lang, di ba? Wala naman ng ganun Pag naging
tatay ka na, nanay Sige, ka 9 na. hours ka matulog, wala kang kikitain. Hindi mo nakakayanin na Wala, gano'n. Hindi nakakayanin. Mamang Chuper, mukhang maswerteng ka na naman ngayon, kabisyo, dahil kasama mo ang 90.7 Love Radio at kasama nyo rin po syempre ang Basa Princess natin na si DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At meron kaming magandang balita sa inyo. Mamimigay lang naman kami ng 1,500 pesos. Handog ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya hindi na po natin papatagalin pa mga kabisyo. Ang maswerte po na mabibigyan ng 1,500 pesos ngayong June 26, 2026 Friday ay walang iba, kundi may plate number na NIZ 6856. Ulitin ko lang po, NIZ 6856. Isa pong Grab driver na may pangalang Bacalso Henry. Bacalso Henry. Bacalso. May kalso. Yan, may kalso. May kalso, partner. Oo nga eh. Alam mo na, Henry Bacalso. Yan. Baka gusto mo nang kuhain yung 1.5 mo dito sa Love Radio habang may DJ pa. Pero kung sakali, pwede mo pa namang ipagpabukas to. May kukontak na lang sa'yo kung paano mo makaklaim ang iyong premyo. Tama. Ayan. Sa mga kabisyo natin hindi man pinalad ngayong gabing ito, huwag kayong magalala kasi araw-araw namimigay kami ng papremyo dito mula sa ACS Charm Fabcon Purple Eternity. At nagpapamudmud kami ng tumataginting na 1,500 pesos! Kaya magpalista ka na o di kaya naman tumutok ka lang sa 90.7 Love Radio dahil kapag nasakyan kita, ay nasakyan ka namin. Oo, iba yung nasakyan kita. Baka ibang yugyugan na yon. Pag nasakyan ka namin, automatic, basic na basic, meron kang 1,500 pesos mula sa Love Radio. Kaya partner, dire-diretso na natin to. Hindi na natin papatagalin pa. Umpisa na natin ang ating programang Top Secrets. Mas kontrobersya. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:49 PM. At kasama nyo pa rin po ang 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Tera. Yung dila ko hindi na nagko-cooperate ngayong gabi ha. Parang na siya, papahinga na po siya. Pero hindi tayo magpapahinga ngayong gabing ito dahil meron tayong napakahalagang caller na magbabahagi ng kanyang pinakatatagong sikreto. So, ladies and gents, welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi, good evening. Hi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Wait lang po. Antayin natin siya, partner. Oh. Elise na lang po. Ano ulit? Elise. Feliz.
No, Elise. Elise. Sorry parang iba yung naririnig ko. Ikaw ba ay nakamonitor sa amin ni Titan Jello ngayon? Pwede mo bang patayin muna o i-mute kung ano man yung gamit mo pang monitor sa amin? Sure po. Oo, focus muna tayo dito sa Viber call. Nang sa gayon, mas malinaw mong maibabahagi yung sitwasyon mo o yung top secret mo. Ayan. Okay po. Ayun. May nakatapat ba na electric fan sa'yo? Opo, nasa Yes, ilalim. naririnig kasi namin. Okay lang papatay? Nasa paanan po kasi namin ng anak ko. So kapag pinatay mo yung electric fan, wala na ba siya magiging hangin? Wala na po. Ikaw ba ma'am, pwede ka na medyo lumayo ng onti dun sa electric fan? Sure po. Sige ma'am, kasi medyo parang pati kami dito hahanginin na rin po ng electric fan na meron kayo dyan. Okay na po ba? Sige po, subukan natin ma'am. No? Anong pwede naming ulit itawag sa'yo, Elise? Yes po. Elise po. Ilang taon ka na, Elise? 26 years old po. 26. Sang lupalop ka galing, Elise? From Batangas City po. From Batangas City. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Elise, 26 from Batangas City. Ano ang top secret mo? Actually, wala po akong top secret. I just wanted to share my story about cheating and having a two-child brother. Two children. Dito sa ama ng, dito sa isang lalaki na naging partner mo. Yes po. And I don't know if papakasalan niya ako o wala talaga siyang balak pakasalan ako. So nasa sitwasyon ka ngayon na hindi mo alam kung pakakasalan ka ng partner mo. Tama ba? Yes po. Gano'n na kayo katagal nagsasama nitong partner mo? Ano po? 2022. Since 2022 po. 2022. So, bale, 4 years. Yes po, 4 years. Kahit kailan ba, never nyo na pag-usapan ng kasal? Ako po yung madalas na nag-open sa kanya about wedding, sabi yung gano'n na parang niloloko ko siya na something na sa block up. Na, ay, kailan ka magaganto? Mamaya magulat na lang ako na nakaluhod ka na, gano'n. Sabi niya na lang is, madaling magpakasal, basta may hawak ka. Pero, I don't believe on that. Kasi, if you willing to propose to me and to give my dream, ibibigay mo naman po yun, di ba? Pero, in the very first place, ano yung klase ng relationship na meron kayo before na magkaroon kayo ng anak? Before po, 1 year naming relationship. We don't argue. Hindi siya nag-cheat. Hindi din siya, kasi ganito po yan. Back 2022, nagkakilala kami sa Jollibee. Actually, 1 week lang po naging kami na. Honestly. 1 week lang Yes, naging po. kayo na. Paano kayo nagkain laban sa loob ng isang linggo? Or ano yun? Wag na tayong magpatagal ng ligawan. Maging tayo na agad tapos saka natin alamin kung hanggang kailan tayo. Ganun ba yun? Hindi po. Ang nangyari po kasi, parang nagkaroon siya ng problem sa Messenger and then chinat ko siya if anong gagawin, kung paano aayusin. Then doon na nagsimula yung lahat. Parang, hindi man po sa first move. Parang gusto ko lang po siyang tulungan. Kasi hindi niya po alam yung gagawin doon sa message or doon sa gagawin namin para doon sa service crew. Kasi service crew po kami dalawa. Ito bang guy na ito, may kamukhang artista? Pwede mo bang i-describe sa amin yung itsura ng lalaking to? Ano po siya? Half Filipino, half Spanish po.
So, wala po siya, kamukhang artista. Pero masasabi mong pogi? Opo. Yummy? Yummy. Macho. Mhm. Malaki katawan niya. Mhm. Kasi aminon ko po, maliit po akong tao and 5 flat lang po ata ako. Or Mhm. 5'3", hindi ko po alam. And sobrang thin ko po na tao. Mhm. Pero yung kinakasama ko or live-in partner ko, malapad siya. Malapad yung katawan niya as in. Mhm. Kung may imagine po ng mga nakikinig. Malapad yung katawan niya, malapad yung likod niya, macho. And Hindi naman siya 5'7" pader, diba? Kumbaga, Hindi naman po. Hindi naman ganun kalapad. Pero honestly, sobrang laki niya pong tao. Malaki? Yes po. Masakit? I mean, masakit yung nangyari sa inyo na nag-cheat siya, ganun? Masakit syempre, DJ Rocky. Masakit siya. Kasi siya yung tipo ng tao na hindi nag-o-open sa akin. Hindi siya baboka tungkol sa nangyayari sa kanya, tungkol sa araw-araw na nangyayari sa kanya. Hindi siya pala kwento. Kailangan mo pa siyang tanungin, pero pag tinanong mo siya, magagalit pa siya. Ganun. So, paano mo napatunayan na nag-cheat siya sa'yo? Ano-ano tong mga naging sitwasyon para masabi mo, kumpirmado, niloko mo ako? In God's wish talaga, na-confirm ako na yung parang instinct ng babae na sinasabi nila na nararamdaman ko na nagdolo ko tong kinakasama ko, ay gumagawa to ng hindi maganda. And that time po kasi po ako nun is I think 8 months or 7 months pregnant nung nalaman ko lang po yun. Pero yung cheating po na yun is sobrang tagal na po nun. Like a year ago pa. So, Bago sino ko tong siya babaeng malaman. involved? At saan mo nakita? Nagkaroon po ng cheating because nag-resign po ako sa dati naming pinagtatrabahuhan, which is fast food, with red color and white. Alam niyo na po yun. Oo, yun nabanggit mo kanina. Yes, it's a B. Yun. Nag-resign po ako. Then, January 2023, nagtrabaho po ako as a call center for 6 months. It was a seasonal account lang po kasi. So, yun po, hindi po ako masyado nakakauwi dahil nga po sa pamasahe, ganon, sobrang mahal. And then, ako po yung nag-provide ng kanyang pambayad sa kanyang bed spacer kasi kulang po yung sinasahod niya sa service crew. Okay. So, Elise, pwede bang linawin mo lang tong mga detalye na to? So, nung 7 months pregnant ka, dun mo ba nalaman na meron siyang iba? Yes po. Nagkataon po na bumili po ako ng phone noon and then nakipag-swap po siya sa akin na, love, palit muna tayo. Sabi ko, sige, go. Sabi ko, sige, palit tayo. Sabi ko, ganon. Tapos, ako po kasi yung tipo ng babae na makutingting talaga sa cellphone. So, nagkataon na pagkabukas ko po ng Messenger, there is something na dummy account na hindi ko po siya totally nakikita noon. Kasi that time ko lang po siya nakita and then biglang parang may bubulong po sa akin na try mong buksan tong account na to. And then yun, doon ko po nakita na nagkaroon pala sila ng parang ano po ang tawag doon, yung
Landian. Yes, landian po, harutan. Okay. Elise, eto bang kinukwento mo na account nung lalaki o account ng babae? Account po talaga ng kinakasama ko. Okay. So, hindi niya man lang na factory reset yung cellphone niya bago niya ipagpalit sa cellphone mo? Hindi po. Kinumpronta mo ba siya pagkatapos nun? Actually, hindi ko po siya kinumpronta nun. Bakit? Dahil sobrang gigil ko po, and as what I said po kasi na 7 months pregnant ako, so naninigas po talaga yung tiyan ko sa sobrang stress po sa kanya. So, And hindi- ayoko din naman po na malaglagan ako noon that time because of siya nangyari nga po. Okay. So, Elise, tama, sinarili mo yung nalaman mong yun. So, wala kang naging tsansa para kumprontahin siya. Yes po. Kaso po, ang nangyari, nung hindi ko na po kasi kinaya, talagang pumunta po ako sa store para kausapin yung babae. If may nangyari ba sa kanila. And umamin naman po siya sa akin na may nangyari nga po. Pero hindi po siya sa yung parang, hindi ko po alam, hindi ko po alam kung totoo yung sinasabi niya na wala talagang nangyari between them. Ang nangyari lang po is halikan, hawakan. Sabi joke lang daw po, ganun. Kasi parang may cubicle po kasi sa store. Sabihin natin Jollibee, yes, sa store. May cubicle po kasi doon. Yun yung mga tambayan ng mga crew. Walang CCTV doon? Yes po. Hindi po kita CCTV doon kasi cubicle. Nasa may gilid po. Then, doon po sila, doon daw po nangyari yung hawakan na, kasi ako, aminin ko, wala talaga akong harapan. Pero, yung inaano niya, nilalandi niya, meron, malaki. Sabi ko, ganon. Sabi ko, ang hilig mo talaga dyan. Sabi ko, ganon. Okay. So, nung Tapos, time na yon sinugod mo yung babae, tapos, ang resolution nyo nung time na yon di nalaman na rin ng jowa mo nung time na yon na nalaman mo, ganon. Yes po. And then, sabi niya sa akin, huminahon lang daw ako. Sabi ko, bakit ako hihinahon kung ito yung nalaman ko? Kung hindi mo naman inaamin sa akin na matagal ko na palang nararamdaman na niloloko mo ko, pero ngayon ko lang, ako pa mismo ang nakaalam. At ngayon ko lang nalaman nung nagpalit tayo ng cellphone. Sabi ko ganun. Tapos kinompron ko po yung babae. Then sabi ng babae, umamin naman siya na nagkaroon nga po ng, yun nga po, halikan, hawakan sa dibdib, So, then kahit sa private part. kahit na meron ka ng ganung nalaman, anong ginawa mo? Gusto ko pong saktan yung babae, actually. Pero yung lalaki, yung kinakasama mo, anong nararamdaman Pero mo para sa kanya? Honestly, gusto ko pong, hindi ko po alam, parang gumuho yung mundo ko noon kasi nung nagkaanak kami, ang sinabi niya lang sa akin is, parang, sure ka ba na anak ko yan? Tinanong ka pa niya kung sure Yes. ka na, hindi ka ba na-offend nung time na yun? Hindi ka ba na-insulto? Hindi ka ba nakaramdam ng galit? O parang, ano ba itong klaseng lalaking to? Nakaramdam po ako ng galit noon, pero po kasi, syempre mahal na mahal ko po yung tao and ayoko naman po kasi na magkaroon ako ng broken family kung sakaling magkakaanak kami. So, ang ginawa ko na lang po is, kinausap ko siya. Pero, ang nangyari po kasi nun is, nag-LQ kami. Pero magkasama kami Nag-cool-off kami, magkasama kami. Para lang sa bata. Pero nag-uusap kami as a person, pero hindi as a live-in partner or something na sweet, ganun po. Pero, Elise, right after that, nakabuo pa kayo ng isa. Kasi pinatawad mo siya. Tama ba? Yes po. Tinanggap mo uli Kaso po, siya. yung pangalawa po kasi is aksidente. What do you mean aksidente yung pagkakabuo ng isang bata? Accident po, meaning hindi po namin alam na nakabuo kami ulit. Dahil?
Hindi po namin alam. Hindi, I mean, ano yun, dahil break kayo or parang kayo pa din, di nyo alam, ginagawa nyo, hindi kayo nagproteksyon, di nyo, yung ganon, ano? Ano po, actually maayos po kami ngayon. Nito lang po, yung kinakwento ko po is last 2022 and 2023. And until nga, now Elise, naman Elise. po, yung Ang tanong lang, kung paano naging aksidente, hindi ba kayo gumamit ng pangontra? okay. Paano ba? Actually, hindi po kami nagamit nun kasi hindi po ako marunong. Marunong saan? Marunong gumamit ng protective ano po, yun po. Kailangan ba yung hinihipan? Tapos may palobo ka bang gagawin doon para tubig? Oo, may session ba para alamin yun? O hindi ba nilalagay lang yun para talagang protektado kayo pagdating sa ganung bagay? Hindi po kasi masarap kapag may kondo. So aware ka na Possible, Oo, di ba? Na automatic yan kapag hindi ka gumamit ng mga pangontra. Yes Pwedeng po, pwede aware kang naman ano, po ako oo. nun. Pero kasi po Wala sa plano. Siguro Wala mas lang sa maganda lang plano, na pakinggan. breastfeeding din po kasi ako before sa first child ko. So, ang alam ko po is hindi ka mape-pregnant as long as breastfeeding ka. Di totoo yun, ma'am. Yes, hindi po totoo yung ganun, no? As long as nagme-menstruation ka na, pagkatapos nyo pong manganak, yun na po ay senyales na posible na po kayong mabuntis. Hindi po ako eksperto, pero according to experience na lang yan. But anyway, Elise, medyo ano na natin to, no? Shortcut na natin tong kwento mo, no? Itong revelation mo, itong top secret mo. Nabanggit mo kanina na parang hindi ka na sigurado kung may plano ba tong lalaking to para sa'yo kasi wala man lang siyang binabanggit sa'yo na kasal-kasal. Although, may cheating issue kayo in the past. So, anong gusto mong mangyari ngayon sa inyong relationship? Gusto ko lang po is humingi na advice para kasi hindi po ko parang iniisip ko pa rin po kasi yung mga anak ko if kung tutuloy pa ba ako kasi nagkakaroon ng walang emotional intelligence, nagkakaroon ng murahan. Parang ganun po. What do you mean na nagkakaroon ng murahan? Between sa'yo at dun sa partner mo? Yes po. Na nakikita ng mga bata ba yan? Honestly, 1 year and 18 months pa lang po yung baby ko. Yes po, narinig po niya syempre. And para naman po sa akin kasi natutrauma yung bata. Kaso nga lang po, ako po ayoko po talaga magkaroon ng broken family. Kasi broken family na nga po ako nanggaling. Kaya nilalaban mo pa din? Yes po. So may verbal abuse, may physical abuse, may cheating issue in the past, tapos gusto mo pa din buo kayo dahil ayaw mo magkaroon ng broken family. Tama ba? Yes po. So gusto mo ba na magstay pa din sa ganyang klaseng relationship kahit na nararamdaman mo hindi na healthy para sa mga bata? Nararamdaman ko po na hindi na healthy para sa mga bata dahil nga po sa pagsasama namin na nagkakaroon ng pisikalan kahit na hindi naman dapat. Nagkakaroon ng murahan kahit sobrang liit ng problema and kapag nagbibigay siya ng sustento po sa amin since wala nga po akong trabaho as of now kasi pregnant ako, nagkakaroon ng sumbatan. Yun po. So pregnant ka ulit ngayon, tama ba? Yes po. So third child yun na to? Second child po. Second child. So meaning,
Kailan ka nanganak dun sa firstborn mo? Last year po. Last year. 2024 po. 2024. Tapos ngayon, ilang buwan ka na? Nasa 7 months po. Nasa 7 months ka. Okay. Gusto mong humingi ng advice? Kung pwede po. Pero may mga nabanggit ka kanina na gusto mo din mangyari sa relasyon ninyo. Wala ka din naman natanong sa amin kung ano po bang maganda kong gawin. Kumbaga, tinatanong ka namin anong plano mo, pero parang nandun na sa utak mo kung ano yung gusto mong mangyari. Gusto mo ba talagang humingi ng advice o gusto mong humingi ng validation na tama yung ginagawa mo? Pwedeng both po. Elise? Yes po. So, gusto mong advice ngayong gabi na to? Opo. Tatanungin na muna kita, Elise. Napatawag ka sa amin at alam namin na meron ka na rin naman desisyon bago ka tumawag dito. Pero, ayos ko munang malaman sa'yo. Na tingin mo, kapag sinabi ba namin na manatili ka dyan, magiging masaya ka? Siguro po, kung para sa anak ko, siguro. Okay. O iisipin ko yung anak ko. Kung iisipin mo yung anak mo. So, kung sinabi naman namin na itigil mo na, magiging masaya ka ba? over 50 po. 50. Alam mo, Elise, ito lang yan eh. Ang ugali kasi ng Pinoy lagi, yung katulad ng paniniwala mo. Na kahit nasasaktan na, toxic na, ang laging sinasabi, para sa bata. Para buo yung pamilya. Wala namang masama doon sa paniniwala na yon. Na gusto natin makita na magkaroon ng buong pamilya ang isang bata. Pero kung yung bata na yon, yung mismong pamilya na sinasabi ninyong binubuo ninyo, palaki siya ng palaki at nakikita niya na hindi naman talaga parang pamilya ang turingan, tingin mo, makakabuti ba yung ganung bagay? Tingin mo, maaayos ba yung sinasabi mong para magkaroon siya ng maayos na pamilya? Makakatulong ba yon para sa bata na nakikita niya yung pagiging toxic ninyo nung tatay? Na nagmumurahan kayo, naggugulpihan kayo, na ayaw nyong maghiwalay sa isa't isa at naglolokohan kayo kasi nga para dun sa bata. Tingin mo may peace of mind yung ganong senaryo? Tatanungin lang kita, ma'am. Wala po. Hindi siya nagkakaroon ng peace of mind, actually. Tingin mo magiging Parang masaya ba nangyayari yung bata? Parang nasa imagination ko lang na siguro maayos pa to. Malay natin maayos pa to, ganun. Alam mo, ma'am, kung iisipin mo ngayon sa pagkakataon na to, na para sa bata, kaya mo aayusin. Isa yun sa mga desisyon mo siguro na alam mo naman na mali nang ipagpatuloy pa. Alam mo naman nang hindi na talaga rin may ayos pa yung relationship. Pero pinaglalaban mo pa. Tingin mo, magiging goods pa ang lahat. Hindi na eh. Itigil mo na. Give up mo na. Hindi para ilaban mo pa.
Pero nasa sa'yo yan. At the end of the day, kahit naman magsisigaw kami dito, anong sabihin namin sa'yo dito na magagandang words? Kung paniniwala mo na dapat ipaglaban pa rin yung meron kayo, diba? Wag na. Kasi may mga, ito yung nakakaasar sa Pinoy eh. Ito yung mga nakakaasar sa magulang para lang makita ng bata na okay pa. Sama tayo. Ayusin natin. Pero di naman nila inaayos. Niloloko pa rin naman nila yung misis nila. At yung mga tao nagagalit sa ganun na ba't ginag-advise ng hiwalayan mo? Tama naman, hiwalayan mo naman talaga, niloloko mo na lang yung misis mo eh. Hindi mo na naman na minamahal eh. Mag-co-parenting na lang kayo. Kesa yung pinapakita nyo dun sa bata na okay kayo kunwari pero hindi naman kayo okay. Hindi naman paurong ng edad yung bata eh. Tumatanda yung bata at nakikita niya mismo yung nangyayari sa pamilya ninyo. Tsaka ang trauma ay nagsisimula mula sa pagkabata. As early as an infant stage, pwede na pong magkaroon ng trauma ang isang bata. Nabanggit kanina ni Elise na naririnig, nakikita. Nararamdaman nung bata na sila'y nagsisigawan ng live-in partner niya. Bukod pa doon, nandun na rin yung physical abuse. So, ano pa yung pangkakapitan mo sa ganung klaseng partner? Tama. Ano pa? Nandun din siguro yung takot. Elise, takot ka ba na maging mag-isa kasama yung mga bata? Nawala si Elise. Baka nga kinain na siya nung mismong electric fan. Kasi ang lakas ng electric fan, nakatutok eh. May mga tao talagang sarado ang isipan. Well, baka nanghingi siya ng advice. Yun yung term na ginamit niya. Pero sa totoo lang, nandun siya sa punto ng buhay niya na gusto niya lang talaga ng validation tungkol sa gusto niyang gawin sa buhay niya. Totoo. And masakit din kasi talagang makarinig ng katotohanan eh, mula sa ibang tao eh. Pero ito talaga yung magpapamulat sa iyo eh. Magigising sa iyo kasi kung hindi ka sasabihan din ng tamang gawin ng isang tao, palagay mo ba mabubuhay ka ng payapa? Totoo. Panghabang buhay mong titiisin at panghabang buhay mong wawasakin yung buhay mo at hindi lang ng buhay mo kundi ng mga anak mo. Ako, dude, iniisip ko palagi pag ganyan yung mga naririnig natin. Na pag ang tao nagsabi na, hindi ko naman sarili yung iniisip ko eh. Mga anak ko yung iniisip ko eh. Parang, pwede bang mag-reflect tayo dun sa sinabi natin yun? Kasi, una sa lahat, ano bang klaseng ama yung meron sila? Oo. Ano bang klaseng partner yung nakikita ng mga bata? Tama. Kasi kung hindi naman goods tong partner na to, ano? Diba? Para saan ilaban? Para saan yung paglaban? Masakit yun na idinadahilan ng isang tao na para sa mga bata yung pagkapit niya dito sa mismong ama ng mga bata. Well, in fact, kung iisipin mo, kung para sa mga bata, ilalayo mo sila sa isang taong hindi naman po pwedeng maging role model. Tama. Ng sarili niyong tahanan. Tama. Kung ikaw ay ama, haligi ka ng tahanan. You are supposed to be the role model ng mga bata. So kung hindi nila nakikitang healthy ang pag-iisip, ang gawain, ang mga salitaan ng mismong magulang, bakit mo pag-i-stay yung isang tao sa loob ng tahanan? At tatandaan po ninyo na ang discipline ay natuturo sa loob ng tahanan. Yes. And the reason why there are so many children right now na kapag nasa eskwela, iba yung pag-uugali at pag nasa tahanan, iba din yung pag-uugali, ay dahil din, hindi po ako eksperto dito ha, pero ito po ay nakakalap din po according to research and yung mga studies, especially ngayon, Duda, ang daming studies about children pagdating sa disiplina, sa eskwelahan, tsaka sa bahay, na kaya sila nag-iiba ng ugali pagdating sa paaralan ay dahil yung home nila
hindi home para sa kanila. Parang mas nagiging malaya sila sa labas. And yung traumas nila, napoproject nila dun sa labas. So nakakatakot na lumaki sa ganung klaseng tahanan na hindi naman talaga masasabing tahanan, kundi isa lang structure para tuluyan ng dalawang taong nagkaroon ng anak at mga anak. Totoo yan. Sobrang masakit sa loob na makarinig po ng ganun. And assess yourself, para sa akin ba to o para sa mga anak ko? Baka nanggagaling tong kagustuhan ko na manatili tong taong to sa buhay ko dahil takot akong mag-isa. Dahil takot ako Ganda. sa sasabihin ng ibang tao Galing. na hiwalay ka, single mom ka. And mind you guys, kung single mom ka, kung single parent ka, and so, you must be proud kung nakaalis ka sa isang toxic relationship. Tama. Totoo You yan. must be really proud and you must be really brave to get out of that toxic relationship dahil hindi mo inintindi kung anong sasabihin ng ibang tao. You only think of your children and that is the best gift and that's the best freedom that you can ever give to your children. Tama. Pinili mo lang yung peace of mind mo. Kung magkaroon ka yun. Totoo yun. Ang ganda ng sinabi mo, partner. Masakit yung ano niya, yung sitwasyon niya. And masakit din na maisip niya na para sa mga bata na nagsistay siya doon sa ganong klaseng katoxic na partner. Maling-mali. Hindi naman masama lumaban, 'di ba? Hindi masama ipaglaban ang relasyon. Pero kung alam mo naman sa sarili mo na hindi na talagang dapat ipaglaban pa, hindi na worth it ipaglaban pa, para saan pa? Totoo. Kaya mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng ating top secret caller na umibig, nagkaroon ng 2 anak at nalaman niya na nag-cheat itong tao na to hanggang sa nagkagulo-gulo na sila. Hindi na po siya tinatrato ng tama, nagkakasakitan na, nagiging toxic na, pero pilit niya pa rin pinaglalaban. Pilit niya pa rin kinakapitan itong tao na to dahil nga daw gusto niyang masabi na meron silang buong pamilya. Pero sana makaipon siya ng lakas ng loob. Sana by that time na umokey yung kalagayan niya dahil sa kanyang pagbubuntis, maging normal ang delivery niya and everything. Pag sa oras na nakaipon na siya ng katapangan niya at lakas na meron siya at makakapit sana siya sa mga tamang tao sa buhay niya, sana marating niya yung punto kung saan magdedesisyon na siya ng tama, hindi na lang para sa sarili niya, kundi para sa mga anak niya. Totoo. Kasi magkaiba talaga yung isang buong pamilya, sa masayang pamilya na kahit hindi buo ang miyembro ng pamilya, masaya, Tama. healthy. Tsaka mabuti, hindi pa nga sila kasal eh. Dahil lalong grabe yung dadanasin niya kapag kasal na sila. Mas malaking problema yun. Pero yung mo, nagpakasal ka sa isang tao na hindi naman kayang magpakatatay. O hindi kayang Maging padre, di pamilya. magpakaasawa. Kasi hindi diba? porke nagkaroon kayo ng anak, ibig sabihin hanggang sa anak lang. Tama. Hindi dapat nawawala yung responsibilidad ng isang asawa sa kanyang asawa. Tama. Hindi natatabunan yun ng pagiging ama o Tama. pagiging nanay. Hindi natatapos doon. Hindi natatapos yun doon. Dapat kung bigay na bigay ka sa mga anak mo, bigay na bigay ka pa rin sa asawa mo, gilingan mo, ganon. Tama yun. Totoo yung partner. Gilingan mo! Yan. Kaya hindi madali talaga ang pagpapakasal. Mhm. Dapat binibigay yan sa isang tamang tao. Totoo. Hay, nako partner. Kaya nga, sumapit na po yung oras para kami po yung magpaalam. At sana sa mga kabisyo natin na gustong tumawag po dyan, no, na merong sikretong gustong ibahagi, pakilinaw po sa amin, no, kung kayo po ay magbabahagi ng top secret o kung gusto nyo po ng advice. And kung gusto nyo po talaga ng advice na katotohanan, Maging handa kayo. Maging handa rin po kayo, no? At kami naman po dito ay hindi po namimilit na ito po yung gawin ninyo sa buhay ninyo. Kami po dito ay handang makinig sa inyo, pero kung tatanungin nyo kami ng advice at talagang humingi talaga kayo ng advice, ibibigay naman po yun Tama. ng programang ito.
Ayan. So sana maging maayos ang kalagayan ni Elise at ng mga taong katulad ni Elise na sa kasalukuyan ganun ang pinagdaraanan. Tunay. Muli mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Sa lahat po ng bumabiyahe ngayon, pauwi sa kanilang tahanan o papasok pa lang sa kanilang mga trabaho, mag-iingat po kayo. Muli, kasama niyo po 90.7 Love Radio at ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama nyo rin po ang Basa Princess DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo, It's a Beautiful Song by Carpenters. Love Me for What I Am. Metro's #1 Love Radio. Basic!